mil pachanqueros, maglambay. Tara na. Yan, so supportahan nyo lang si Nel sa mga vlogs. Viewers yung aking YouTube channel. Ayan, so. Yan, salamat kay Nel Pachanqueros. So, what's up sa inyo mga kahigala, mga kapadyak? Isang magandang gabi sa inyong lahat. So, ngayon mga higala, meron tayong i-review. Ito yung related pa rin sa bisikleta. So, i-review natin mga higala yung pisa na nakakabit dun sa aking Merida. Kung naalala nyo yung aking bike na Merida. Yung ginamit ko papunta kila Idol Japper Sniper. Pero yung bike na yun mga higala is marami na akong nabago dun. Marami na tayong na-upgrade. So, puntahan natin mga higala yung bike na kung saan una ko siyang nakuha na wala pa siyang mga na-upgrade, wala pa akong nabago. So, kung ano yung kinuha ko siya dati, so yun pa rin siya mga higala. So, ito yun mga higala. Oh. Yan. So, yan yun. Yan yung bike na yun mga higala na kung saan halos nalibot namin dito yung buong Laguna. Karatang kami ng Cavite, Batangas, kung saan kami nakakarating nun mga higala. So, dyan sa picture na yan, as you can see mga higala, dyan yung biyahe namin na pumunta kami ng Kibyang Tunnel, no? So, dyan sa bike na yan, halos wala pa akong nabago. So, napapansin nyo yung bike na yan. So, yan yung stock kung paano ko siya nakuha. So, ito, ang i-review natin mga higala, habang tumatagal mga higala is, siyempre, naghahanap ka ng bago dun sa bike mo. Nauso yung pag-upgrade mga higala ng fork. So yun mga higala, no, nakita ninyo yung rigid fork na yun na Muso M5, yun yung fork na yun. So dati mga higala is ito yung nakakabit sa kanya. Ayan, Epicon na Santor. Ang tawag dito mga higala is Airshock na fork. So dati nung nakuha ko tong bike na yan, so ito yung nakakabit sa kanya. So dito mga higala, sa napanood din yung video kanina, yung rigid fork at saka itong Airshock na fork natin. So hindi ko naman sila pinagko-compare mga higala kasi parehas naman sila magandang klase. So meron lang mga disadvantage at mga advantage pagdating na sa paggamit sa kanila mga higala. Pero pagdating sa quality, kung komportable ka sa pagbabike, halos pantay naman siya mga higala eh, no? Wala akong kapintasan dun sa dalawang fork na yan. Yung rigid fork na Muso at itong Epicon natin na Airshock. Dito mga higala, bibigyan ko lang kayo ng review, no? Ito ay Airshock. Yung aking frame mga higala is ano yun non-tapered. So ito yung nakakabit sa kanya. Tinanggal ko siya mga higala dahil nga nauso yung upgrade namin sa mga bike. So yung mga kasamahan ko nag-upgrade na rin sila ng mga rigid fork, tapos pinapalitan nila yung gulong. Nabago yung aking bike kasi syempre kailangan natin sumabay sa mga uso. So sumabay din ako, nagpalit ako ng rigid fork. So 1.75 ata yung gulong nun. So kung napapansin yung magala, yung kawang ng gulong natin, ito yung sukat ng gulong, yan ito. So medyo malayo siya mga higala kasi naka-rigid fork eh. Compare dito mga higala na halos saktuhan lang siya kasi meron siyang pinaka dito, naka-barrier, no? So pagdating naman sa rigid fork mga higala, masasabi ko lang is maganda din naman siya kasi pag umahon ka, talagang puwersado ba, no? So compare sa rigid fork, kapag umahon ka, pag tumatayo, so hindi siya ganun kabilis kasi nga naglalaro yung shock mo eh. Pero pwede man naman siyang i-lock mga higala. Pero compare mo siya sa rigid fork na talagang sulit na sulit talaga pagka ikaw ay umahon, no? Kasi hindi siya naglalaro, no? Talagang pagka aahon ka, kung ano yung kaya mo sa pag-ahon, so yun yung kagandahan ng rigid. Pero pagdating naman sa mga lusong o kaya mga trail, so doon tayo magkakatalo mga higala kasi pag ang rigid talaga
is pang ano lang siya. Pwede rin siya pang ahon o kaya sa patag, pang rekta, maganda. Pero pagdating sa mga lusong o kaya mga dadaan ka sa mga trail, medyo masasabi ko lang is masakit sa balikat kasi matagtag. Pero pagka nilakihan mo naman yung gulong, halos hindi naman siya halata. Pagdating naman dito sa ating air shock, Higala. So ito yung air shock. So siguro itong Santor na Epicon, nasa mga 7 to 8 yung price nito mga Higala. 7,000 to 8,000. So ngayon, pag nagsasawa ako dun sa aking rigid fork, ibabalik ko din to kasi okay pa to mga Higala eh. Hindi naman lahat ng bagay ay tatagal. So minsan, nawawala din yung ano mo, yung gana. So, kailangan mo rin magpalit mga Higala. Walang bagay na magtatagal sa mundo. Ayan. So, yun mga Higala, no? So, pagdating naman dito sa ating fork mga Higala, lahat mga Higala is magagamit mo siya kahit ahon. So, kung dandahan ka lang sa pag-ahon, no? Kung hindi ka natayo, ito, ilalak mo lang siya. Kasi ang kagandahan dito mga Higala sa fork na to is naka-remote na siya eh. Ayan, no? So, hindi na kagaya ng iba na magbibitaw ka pa sa isang kamay mo tapos ilalak mo. Ito, naka-remote na siya, no? Safety ka dito mga Higala kasi naka-remote na siya eh. Ang kagandahan dito mga Higala is pwede ka sa panlusong kaya lang dandahan ka kasi hindi rin siya advisable sa mga nakalagay dito mga Higala oh. Do not use for pre-ride extreme o downhill. So hindi rin siya advisable mga Higala na basta-basta ka na lang lulusong kasi ito mga Higala hindi siya ganun ka matibay naman siya pero kumbaga kailangan mo rin siyang ingatan mga Higala kasi hindi natin masasabi no baka mamaya mabiyak o kaya ano so dandahan na talaga so lahat naman eh dandahan na tayo so ito siguro nagamit ko tong fork na to mga Higala is almost 4 years siguro na nagamit ko tong fork na to. So nito lang naman ako nag-upgrade ng fork kasi nga nauso. Kailangan din nating sumabay. Pero mas maganda pa rin yung ito mga Higala kasi hindi masakit sa kamay. Disadvantage lang nito mga Higala is pagdating sa ahon. Medyo nakukulangan ako kasi naglalaro yung shock niya eh. Tsaka meron na rin siyang problem mga Higala. So kahit nakalock na siya, so lumulubog pa rin yung ano niya, yung itong shock niya. So kailangan ko muna siyang ipa-repair bago ko siya ibalik doon. So ito yung mga Higala oh. Santor Epicon. Ayan oh. Yan. So maganda kasi itong mga Higala kasi matibay na tapos so ako pagdating sa quality ito yung kadalasan na ginagamit ng ibang mga bisikleta na nakikita mo mga ina-upgrade nila naka-Epicon no yung iba naman naka-rack shock o kaya naka-weapon pero okay na ako dito mga Higala so kapag ka medyo nagsawa na tayo dun saka ko lang siya ibabalik. So, yun lamang mga Higala, yung ating konting review sa ating pagbibisikleta, no? So, abang-abang yung mga Higala. So, siguro, kasi medyo okay na tayo, kagaling lang natin mga Higala. So, kapag talagang kondisyon na yung ating katawan, so, pwede na tayong mag-bike. So, simulan na natin yung mga adventure mga Higala. So, sana, suportahan nyo pa rin ako palagi mga Higala sa aking mga vlogs. No? Kahit mga vlog ko ay walang latoy-latoy minsan, no? So nagpapasalamat pa rin ako dahil nandyan kayo. So tuloy lang mga Higala yung pagsuporta nyo sa akin. Sana lumawak pa yung ating channel, no? So kapag lumawak na yung ating channel at kung may mga sobrang mga blessing sa ating nakamit, so saka tayong mamahagi mga Higala dun sa mga taong nangangailangan. So yun mga Higala, so maraming salamat. So abang-abangan nyo mga Higala yung ating helmet kasi hindi pa natin naibigay talaga. Kasi kakagaling ko lang talaga sa mga Higala sa aking sakit. No? So halos 4 na araw din tayong hindi pumasok sa trabaho. So nakalubog lang ako palagi dito kasi masama talaga yung aking pakiramdam. Nadali ako nung uwian palagi at pagdating ng December, January,
medyo iba yung ating klima, malamig. So yun, nadali ako dun. So inatrangkaso ako. No? So nagpapasalamat pa rin ako kay Lord dahil naging okay tayo, no? At sa inyo mga higala, maraming salamat sa pagpatuloy na pagsuporta sa aking munting channel. No? Naway lumawak pa ito. At marami pa tayong ma-inspire na tao, ano? So yun. So hanggang dito na lang siguro mga higala yung ating review sa ating bike. So yun, maraming salamat. Bye-bye!